Bago natin i-undergo ng engine scan, gamitan mo natin yung stethoscope para malaman natin yung clearance kung saan dito yung saktong sabog ng kanyang injector. Okay, dahil minsan hindi nila tinatawanan tayo kasi bakit tayo gumagamit tayo ng parang doktor. Hindi nila alam na ina-accurate natin yung sabog ng injector para hindi tayo maghuhula kung saan dito ipapalitan. Although may engine scanner tayo, pero mas maganda alam mo kung yung papalitan mo sira na ba o hindi pa. Okay, so mas maganda din yung accurate talaga para hindi ka maghula-hula. Tsaka yung sabog ng bawat fuel common rail, so dapat alam natin yan. Okay, so sige, start natin makina guys, tapos natin undergo na natin ang stethoscope diagnose. Okay, ang problema may mahawak doon sa kanyang conduit bearing at main bearing. So hindi pa na nag-i-scan, naramdaman ko na yung hawak doon sa kanyang conduit bearing at main bearing. And then okay naman so far yung kanyang sabog ng injector, okay naman. So nangyari nito dahil doon sa issue ng kanyang idle sensor, nagkapalyar. So nangyari yung conduit bearing at main bearing may humawak doon sa ilalim, doon banda sa press. So yun ang problema guys. So sige, gawin natin engine scan natin para makita natin na sure yung tira talaga na hindi natin dinadaan sa hula-hula. Okay, patay natin makina guys, tapos engine scan na natin. Okay, kuha natin engine scan guys, set up na tayo ng engine scanner.